Yes, normally, shooting, as for me, medyo bata pa ako. I'm into important. Bye-bye. Let's go, babe. Let's go. Bye. Ang init masyado. Ang init. Grabe. Hi guys! Good day! Today is November 10. So today yung meet and greet si Chiquitita dito sa Briza. Kakarating ko lang. So timing masyado, meron kaming event dito ngayon sa may atrium, pero late na ako. Ay, kakapagod. See you later guys, mamaya. Nasa Briza na pala ako. Bili muna ako ng perfume ha, kasi nanimahaw na akong patay guys. Natin ko muna yung oxygen. Ayan, so wala na oxygen dito guys. So patay, nanimahaw, pagpatayan niya. So ayan, hindi ko alam kung asan yung event banda. Nilibot-libot na lang ako dito sa Briza. So di banda. Andito na si Kirby at si Pen, pero hindi ko alam saan banda yung event. Hanapin na lang natin guys. Doon pala sa baba yung event. May supermarket lobby banda. May elevator na lang ako siguro. Yan, so the event is World Photo Day. So, hi! One of the photographers here in Davao. After dito, later, lilipat tayo sa may Starbucks kasi ano si Chiquitita. Thank you so much. Now for the second photo, I think this one is a student from a particular school. Speakers pala to, Yeah. I don't know her. Si Joshua guys, kasamayan ko sa podium yung Makakapilitan ang subject mo. nung kadayawan. Yes, normally, shooting, as for me, medyo bata pa ako. I'm into important. From the Davao Digital Influencers, Pen Villamora, Kirby Bokong, and Anthony Francisco, and some Ayan, students from meron tayong Holy contest Cross maya-maya. of Ayun lang natin. Davao. Tapos yung kanilang Okay, let me call in the Davao Digital Influencers. Ayan, so andito si Kitty guys. Tahan natin. Annyeonghaseyo. 안녕하세요. 아유, 아유, ate, ayo ate. Ka hapon na, tapos ano tong babae? Wala tong malamang. Ay, Thailand daw na siya ron. สวัสดีค่ะหนูสัญชัยยาอาปูนินออนินนนลิงยะพนมาลิงยะพนนินนใครเล่นนะคะสวัสดีค่ะ Yatay. So maglibot-libot muna kami guys ha, kasi wala pa man time. Para alas 3 pa man. Ay, ayun po. So, may nakita po akong mga gwapo doon. Doon. Sa floor shame. Floor shame. Lalaki kaya na. Floor shame. Abahutan ako lalaki to. Floor shame, floor shame. Baligyan ako sapatos sa dito. Maligyan lang akong Yan ay sapatos sabihin. na to. Kaya lang, magsapatos pa akong nawang kita sa ilang iba maligya. Yatay. And I'll be back later. Kaya nasa McDo na kami ngayon. So antayin lang namin ng 4 PM. Para sa mini-meet and greet si Chiquitita. Andito na yung iba. Sabay-sabay na kami sa Starbucks mamaya. Dito muna kami sa McDo kasi hindi kami nabubusog sa Starbucks. Tapos mahal masyado. So after lang dito, Starbucks na diretso kasi meron kaming GC. I have 100, I have 100. May na lang pakagasto. Hello! Hi guys!
Annyeonghaseyo. Hi guys. Hi. On the way na kami sa Starbucks. Baka andun na si Chinky. Be back. Wala pa sila. Time check. Baka pa daw siya. Ha? Si Mai. Pinoy pa. Antayin na namin maya-maya. Hi guys. Nagpa-drop ka? Nagpa-drop? Yayay pa ka, yayay pa. Biyahe. Wala lagi siya. Karen lagi. Wala, may nagsabi hello. Nag-vlog na lang kay saya. Nag-vlog na lang siya. Sayang ang... Sayang ang oras, ang content Lagi ba. no, luloy ang mata. Wala na. Diyan kami mamaya mag-meet up pero wala pa sila. Walang Hi guys. Bibili ni Tommy ang camera. Tommy's Angels. Tapos, story na. Ulaw, Mandira. Alam mo, pag-naulaw siya. Naulaw pa, naulaw. PBB. Baba, nag-breakfast ko ato no. Tapos nabili na ako helper. Pagkaman mo, Si May okay blooming. Kasi pag ginagamit Yung namiming, ala, as in dito. Kasi pag ginagamit sa mong face. Ayaw ka na, RYX. May bata. Wala yung short. RYX Kids 30. Ay, mahal na. 700 pesos per set. 700? Okay. Ito pa ako pampaputi. Daily. More on ano. Renew. Ako kay wala lang, tao Opo, lang. nag-autofocus ni. Autofocus. Yes. Alam mo, pag-opa siya. Wala nila, nag-count. Tapos, Johnny pag-stop. Hi Jen! Hello. Janessa Dibago. Thank you! Hello! Hello! Sila sa may sa Maniinit Suka. Ay, podcast si Interrupted. Ay, hoy. So, sugato na to siya. Tara to, sugaton. So nag-live na si My Loves. So naalang siya direct. May tao natin sila. Ha? Ayan na sila dire somewhere sa Abriza. Kaya nag-live na si Kuya Glenn. Ate. Asa banda na? Asa banda? Ulit ko kami ito kaganina. Ando daw. Sige te. Dira ka banda te. Dira ka banda. Pero basi dira sila sa elevator mo na. Escalator mo ba ba? Balik. Kanina, ano si Shinky? Sige. Nandun siya. Second floor daw sila. Yeah, kasi ano, Hi, Shinky! Ayan na. Hi Kuya Glenn. Hi. Nice to meet you! Meron ng mga kuan doon sa labas. Meron ng mga gwardya. Nagkagubot na. What can you say, Day? I cannot say anything. Wapag yun siya, no? Gwapa jud kay siya, payat kay siya, besh. Kanang gwapa jud kay siya. Yung mga vlogger, nagkatang na sa gawas. Ang mga tao, bakit kayo? Doy! Kira ka, Doy! Saan ka, Juday? Skinkin? Din kaayo. Mas dagan tao ron no compare last time. Dami yung tao today, guys. Less day pala compared to first na meet and greet niya. Kuya Glenn.
Lapit kay Glenn. May love ako na sa'yo. Glenn! Si masulti ni mo. Medyo dahan kay tao, no? Wala ba kung na-expect ba? Bigyan na mo camera. Ano to? Sumusulong tao niya, guys. Tingnan nyo guys, ang dami-daming tao. Ayan si Chinky. Andito po si Ate Ching, tita, si Ate Ching, and nagabis kami ng Starbucks. Hindi talaga siya na-expect na ganyan kadami yung tao. Kasi last year kasi kunti lang mo, 3, 4 or 5 ata. Gagawin natin siya may labs na dali ha. Yeah! Masa mo oras? Masa mo mga Ulit namin ini ka Monday. Monday pa. 9 p.m. Siya, vlogger po. Vlogger. Laubat mang good ko. Naluwan ka? Yan. Cha! Slow lang kung ako dyan sa daw. Hi, Chick! Hi, vlog! Thank you, Tami! Hi! Subscribe mo sa akong channel, guys! Thank you, thank you. Magruhan. Tara. Ano ko yung boot? Tara. Puruas daw sila. Tara! Ayan, so change plan. Direksyon na lang make MTS instead of Rojas Cave. Kailangan gigibong ko. 99999 lagi to. 64 ata. 64. Sige, mamalit na 64. Palit mo bote. FC na masyado si Kuan ba? Si Kirby. Bati sa likod. Grabe yung photobomb na mo no, ganina pa mi. Ilibrin kami ni Chinky ng Mexican. Libre. Say feeling ilibre ka ni Chinky. It's a privilege! Wow! Wow! Patay. Dapat gani kita man libre ba? Kaya yung nag-suggest ito, thank you. Yay! Yay! Thank you. Award. Mana yung mga award, guys? Award na magpa-upload. Ayan, so nilibili tayo ng Chiquitita ng Maxi Mango. Madali na mo? Award! Ayan. Tami, Hello, te. Sikat na vlogger. From Cebu. Diba? Fanboy kayo, fangirl. Ayan. Sabay-sabay mi. Dahag mo dali guys. Daghang cake free taste. tuyok pa. Tuyok, tibok ito. May pastil, by Pastil Queen. Kimchi oh! It is. And siomay. And Maxi Mango. Bye, te. Thank you. Gahanta ni Mami Roby o pastil. 7 ka buo. Nahatag siya sa to. Mahatag siya. Thank you, Mami. Yay! Thank you so much, Mami Ruby. Yay! The pastel queen. Say feeling. Ayan, so dito na kami. Na food court. Dati may Hi! hangak din. Lagi ganit. Basta magkatiguang ba? Ay! Ano yan? Kapay ba't tindog? Tapos, ayan, so hindi ka pa may katoo. Galing mo. Ay, nakasabay na mo. Diba? Sabay pa dyan pa ni Hapon. Nasa kaan na. Ang libre pa yung Maxi Mango. Lahira. The best. Ano naman Jud? Ito eh. Para sige na lang pre. Consuelo na lang sa mga ha. Dinner na sila guys. So later pa ako. Tayo ba? Pangaon! Siya mo ka, gusto mo ko na yung asawa. Kailangan dungan sila. Ay, uy, lapag ko pa kayo.
true friend kay sila, bibi kay. Ano sila? Patong nagtapit kami ka na. Tichi! Tiki! True friend. Ayaw, alam. Sige, go. Ayan, so tapos na kami mag-dinner guys. Lakad-lakad na kami doon. Kasama sila Chinky. Grabe talaga yun. Grabe ang time ba, grabe. Maze Runner. So ayan, tapos na kami doon sa family lunch. So we're going somewhere over the rainbow. So, where? Starbucks ako. Breakout. Bye, te. Duy. Bye, te. So, nagbabay-babay na. Nasunod ba sila? So, on the way na ako sa Gaisano Mall. Kasi andun sila, Grace. As usual. Gaisano is our place. Gaisano is our home. We're going there alone. Kasi itong dalawang toy na sila. Walang saan sila magpunta. Asa mo diretso gang? Ikaw. Pa-Gmall ko. Ay, babahadi mo sakyan. Gmall ka? Sabay ka. Gmall. Muna mag-gym. Pupunta ka sa gym yan. Tagda ah. Magula ka? Uy, tama! Ang game na ko. Hi guys, sa Gmall na kami. So, going to heaven na. Going up to 4th floor. Or floor naman. 4th floor din sila. Wait lang sa balik ako mamaya. Try ko na. Diyan. Laro muna ako nito. Go! Ayan, so baba na kami ni Yuna. Solo namin yung elevator. Bye-bye! Uwi na kami, sila Grace. Uwi na din mamaya-maya. Maglalaro pa sila. Nag-edit muna ako ng reaction video ko. Nag-film pala tapos edit. Pero ang post ko agad. For halik number 9. Diba? Ay, naku, madam. Hawak. Sakay kami doon ng jeep. Good for. Saka ito na. Balay. Hi guys, nasa bahay na ako. So record na ako ng Halik episode 9 na reaction video ko, and thank you so much sa pagsama sa akin today, and huwag ka malimutan mag-subscribe sa aking channel Tommy Kikoy, and sa aking channel Tommy Kikoy Vlogs, and always love your family guys. Bye! Appear!